Ano nga ba ang timing ng makina? Bakit kailangan pa ng timing belt, timing chain o timing gear? Ako nga pala si Carl at sa video na to, ipapaliwanag natin yan. Ang timing na tinatawag sa makina ay yung pagkakasabay-sabay ng mga parts nito para maging smooth ang takbo ng sasakyan. Yung belt na umiikot at nakapulupot sa mga pinakamahalagang parte ng makina ay para siguraduhin na nasa perfect harmony at synchronize ang galaw ng bawat parte. Parang isang musical band o banda. Kapag wala sa timing ang tunog ng drum sa bass o wala sa timing ang vocalist sa rhythm ng kanta, sintonado ang tunog. Walang harmony. Ganon din sa makina ng sasakyan. Ang conductor o concert master ng makina, yung tinatawag na timing belt. Maraming hugis ito depende sa pagkaka-engineer ng sasakyan. Yung isang type ay yung goma type, yung parang Sanrio na malaki. Yan yung timing belt. Yung isang type naman yung itsura niya parang kadena ng bike. Ito naman yung timing chain. At yung isa naman parang dalawang gear lang na magkakabit. Parang gear lang sa motor ng Tamiya. Ito naman yung tinatawag na timing gear. Kapag wala sa timing ang piston ng makina at mga valves, papalya ang takbo ng sasakyan. Masisira ang makina o hindi talaga mag-start. Kaya naman napakahalaga na nasa timing palagi ang makina. Dahil isang ngipin lang ang mawala sa pwesto o kaya naman ay maputol ang mga to, malaking pinsala ang idudulot sa makina mo. In short, dito nakasalalay ang buhay mo at ang buhay ng sasakyan mo. Okay, ngayon na nagkasundo na tayo kung ano ang timing belt na yan, sagutin natin yung mga tanong tungkol dito. Ano ang mas efficient at mas magandang gamitin? Timing belt, timing chain o timing gear? Para sa akin, pantay-pantay lang sila. Iba-iba lang ang pagkaka-engineer. Isa-isahin natin ang advantage at disadvantage ng bawat isa. Unahin natin ang timing gear. Ang tanong ng iba, bakit kailangan pa daw ng goma o chain sa timing kung pwede naman na isang gear na lang? Kumbaga ngipin sa ngipin na lang para wala ng belt na mapuputol o papalitan. Yan ang advantage ng timing gear. Low maintenance. Dahil wala namang belt na papalitan. Ito rin yung kadalasang naka-install sa mga Formula 1 engines noon pa man. Ang disadvantage naman ito ay yung ingay. Maingay ang tunog ng mga timing gear engines kahit na lubricated ng langis. Kahit sabihin na nating habang buhay pa itong naka-install sa sasakyan, pumapalya pa rin ito. At kapag nasira, kailangan mong ipatono sa experience na mekaniko. Dito naman tayo sa timing chain. Napaka-reliable at napakatibay ng timing chain dahil gawa nga sa bakal ito at kagaya ng kadena ng bike, medyo flexible din. Hindi mo na din ito kailangan palitan sa mahabang panahon. Pero may mga disadvantages pa rin ito. Kapag tumagal na, prone sa pagdulas ang timing chain dahil sa pagka-stretch. Umiingay din ito pag matagal na. Medyo mamahalin din ang maintenance at yung mismong timing chain nito. At panghuli, pag-usapan natin ang timing belt na pinaka-popular sa lahat dahil halos lahat ng commercial vehicles may timing belt. Ang advantage nito, mura ang mismong belt, mura ang labor sa pagkakabit at napakatibay din. Ang disadvantage naman dahil gawa nga sa goma ito, madali itong lumutong at maputol sa tagal ng paggamit. Dagdag pa dito kumpara sa timing chain at timing gear, di hamak na mas maikli ang lifespan ng timing belt. Bakit sobrang popular ng timing belt type ng mga makina? Ito ay dahil ito ang pinakamatipid para sa mga regular na car owners. Yung mga consumers na saktuhan lang ang pera. Mura lang ang timing belt at labor ng pagkakabit nito. At tamang maintenance lang, tatagal ang buhay ng sasakyan mo. Bukod pa dito, tahimik ang tunog ng mga timing belts. Di gaya ng mga timing gears. Ito yung pinaka-efficient, tahimik at murang option. Kaya naman ito yung gamit ng karamihan at ito yung swak sa masa. Para sa mga taong busy naman at walang panahon sa pagpapalit ng mga belts masyado, ang timing gear at timing chain ang tamang-tama para sa kanila. Tumatagal ito ng mahabang panahon at hindi ka nito aabalahin sa maintenance. Hindi man madalas ang pagpapalit ng mga to. Kapag pumalya, medyo mahal din ang labor sa pag-adjust o pagbili ng mga pyesa nito. Bawat isa may advantage at disadvantage. At sinasabi ko nga kanina, para sa akin pantay-pantay lang sila. Iba-iba lang ang pagkaka-engineer. Ang function lang naman nila ay siguraduhin na nasa tamang timing ang makina. Para sa opinion mo, ano ang mas okay? Timing belt, timing chain o timing gear? Comment mo ang feedback mo below.